kapatid, ito naman po si Daniel ng Abu Dhabi at ito po, try po natin ngayon ang dinner buffet ng Intercontinental Hotel dito sa Al-Batin area ng Abu Dhabi. So, yan po. Ang ganda po ng place. Ayan. Yan na po sa may entrance yan. Ang ganda po ng kanilang hotel. Ayan. So, napaka-relaxing po yung place na to. So, yan po. Dito po tayo sa may Shamas Restaurant. Yan po. So, papasok na tayo dyan. Ayan po. Ganda po ng design talaga. Oh. So, yan po. So, bahala na kung saang table ang gagamitin. Ayan. Ito po yung mga may wine pa. So, dyan po. Minsan, sa ngayon walang katao-tao, pero minsan po ang daming tao daw dyan. So, daw kasi first time lang naman makapunta. So, yun po yung mga dessert section po nila. So, yan. Iba't iba. Yung salad section. Ayan. So, ito yung buffet na ito yung pastries. So, ito yung buffet na hindi ikaw ang kukuha. Mag-o-order ka at i-deliver nila sa iyong table. So, pero buffet siya ha. Yun yung kaibahan lang. So, yan. Ganda talaga oh. Dapat pag maging milyonaryo ako, papagawa ko ng bahay na ganyang style. Tapos yan nga po. Ito pala, pag nakaganyan na red, so hindi ka muna kukuha. Pero pag linagay mo, binaliktad mo naging green na, so magde-deliver na sila, ay bibigyan ka na nila ng steak nila. Ayan. So, ayan, kuha lang. Madamihan masyado ang tiyan. Ayan, okay na daw. So, ayan. Kuha lang po tayo ng kuha. Sayang naman ang binayad. So, ayan. Kain na. Banat soon. Ayan. Sarap siguro.